sabay-sabay natin alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is I2K po again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni Pinas News Insider. Dito ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Kaya samahan guys. Let's go! Ang napapala ni Agot Isidro is at ito ang naging komento ng marami sa ating mga kababayan sa naging cryptic post ng veteran vida kontra vida actress from ABS-CBN na walang iba kundi si Agot Isidro is na tila Basta mga artist talaga ng mga, ano, ng mga ABS-CBN. Mga anti-Marcos. Yung iba. Pero may iba rin naman na hindi. Pero halos karamihan sa mga tag abs cbn mga anti-Marcos yung mga anti-Marcos pinag-aaway ang marami sa mga Bongbong Marcos supporters dahil sa naging pahayag ni Juan Ponce Enrile. Matapos sa muni ni Agot ang 31 million Filipino, ay tila nagulat ang sambayanan ng mismo si Bongbong Marcos na ang bumuelta sa ABS-CBN mm -hmm. actress na kilalang supporter ni Vice President Lenny Robredo. Ngayong araw ay nanunsyo ng kampo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ang former Senate President at living legend na si Juan Ponce Enrile ang magiging Presidential Legal Counsel ng kanyang administrasyon. Sa isang exclusive video kinumpirma ng press Secretary na si Atty. Trixie Cruz Angeles na ang dating Senate President na magsisilbing guro ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. pagdating sa mga legal at important decision making na gagawin niya bilang 17th President of the Republic of the Philippines. Kaya tila nga daw na kahihiyan ng inabot ni Agot Isidro dahil ng hamunin nito, ang Senate President na walang iba kundi si Juan Ponce Enrile na magparesmak daw sa 31 million Filipino ay mismo nga President-elect ang nagsalita at diretsya ang ipinirok bilang Presidential Legal Counsel ang former Senate President President na walang iba ko ni si Juan Ponce Enrile. Ito ang mainit na balitang pinuputak ngayon ng samot sa aring komento mula sa marami sa ating mga kababayan at Pero inyo guys, ano, kahit na sabihin natin nag-tridor nag, door. nag door si uh, si Enrile sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos noon pero yung nandun pa rin yung tiwala ni Bongbong Marcos kay Enrile, ano Tutusin, isa, isa rin to ta, sa talaga, sa pinaka-legendary talaga guys. Isa sa pinaka-matalino talaga. Kaya wa, kailangan natin magtiwala na lang sa ating Pangulo guys. Wa. marami nga sa kanila ngayon ang hindi na... Hindi naman gagalaw ang ating Pangulo kung hindi niya alam mga ginagawa niya. Kaya malamang sa malamang, planado niya rin. Sa so, malaki tiwala niya apigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kanilang kanilang hinay at komento sa mundo ng social media. Kung bago pa lamang kayo sa channel na ito, huwag kalimut Sa lahat ng hindi pa nakasubscribe mga kaibigan kay Pinas News Insider, magsubscribe subscribe na po tayo at huwag niyo rin pong kalimutan mag dito sa akin channel itang click ang subscribe at notification bell para mas may kayo lalo sa lahat pa ng videos na i-upload namin. At yun nga mga kababayan, mainit ang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang di balitang tiyak nga doon na abot-abot ang kahiyan na sinapit ng ABS-CBN Bida Contra Bida at Die Hard Kakamping na walang iba pa si Agot Isidro dahil nang hamon din ito ang nasabing Senate President na walang iba kung si Juan Ponce Enrile na magpa-rest back daw di Uano sa 31 million Filipino dahil sa tanang ng paninira ng mga US officials sa administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. Mismo nga president-elect na si Bongbong Marcos Jr. na ang nagkumpirma at pinuroklama bilang presidential legal counsel ang nasabing former Senate president at matatandan kahapon lamang ay umani ng iba't ibang reaksyon mula mismo sa marami sa ating mga kababayan sa mundo ng social media naging pahayag ni Juan Ponce Enrile na base sa kanyang credible source ay may ilang mga tao na di mo tuta ng Amerika ang nagpaplanong i-embrace si Bongbong Marcos Jr. o i embaras si Bongbong Marcos Jr. at gawa ng samot problema. Tulad yan, basta paratang lang sila. Wala naman niya labas na ebidensya, di ba? yung mga galawan ng mga dilawan, guys. Paratang ng paratang, wala naman niya na ebidensya, di ba? That's wrong. <laughs> Paano mapapahiya itong mga to? lema sa kanyang pag-upo bilang 17 th President of the Republic of the Philippines. Dito nag-react ang ABS-CBN Bida Contra Bida Actress na walang iba kundi si Agot Isidro at sinabi nito na sa dating Senate President na magpa-respect daw di mo rin ito sa mga bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ayon pa sa kanilang naging pahaya, I just speak up what I consider to be a credible information that there are groups in America and in the Philippines planning and preparing to cause serious embarrassment and trouble for our newly elected President Bongbong Marcos Jr. Ponce Enrile really stated. ay naman sa laging pagsagot ni Agot Isidro paresbak kayo sa 31 million and quote. Matapos nga laging pahayag na ito ni former Senate President Juan Ponce Enrile really, at sa laging sagot ni Agot Isidro ay wala pa man ng 24 oras na magpahayag si Agot Isidro sa kanyang social media account ng derechang hamon nito sa mga Pilipino ay mismo nga binoto ng 31 million Pilipino or ang President-elect na si Bongbong Marcos Jr. ang sumampal ng katotohanan mm. sa isa sa mga kakamping na hindi pa rin daw makamove on matapos ang bagka nito. Sa kanyang social media ay nagdabas agad ng kanyang press statement si Atty. Trixie Cruz Angeles at kinumpirma nito na ang isa sa mga binabatikos ni Agot Isidro na si Juan Ponce Enrile ang pinakabagong cabinet member ni President Bongbong Marcos Jr. at maiilira ito bilang Presidential Legal Council na darating ng bagong administrasyon. ay pa sa full report ni Labas ng The Manila Times sa kanilang official website from The Manila Times Marcos Taps Enrile as a Presidential Legal Council President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. has named three more Appointees to his cabinet, including former Senate President Juan Ponce Enrile, as his presidential legal counsel. His incoming press secretary, rose Trix, or Trixie Angeles, announced Friday. In a statement, Angeles said that Marcos has chosen two legal luminaries and former armed forces of the Philippines AFP and chief of staff to fill critical posts in his cabinet. Among the new nominees of the former Philippine Senate, President Juan Ponce Enrile, who will re enter public service in the presidential legal council designate six years after announcing his retirement, for politics in 2016 she said in really stout support of Marcos and Vice President Sara de Carpio during 2022 election reaffirm his commitment to serve the country and ensure the success of the incoming Marcos administration i will devote my time and knowledge for the republic of bonbon marcos because i want him to succeed and really said as quoted by Angeles Angeles said the 98 years old statesman has served the filipino people in various roles for the past 50 years including interim secretary of Finance from 1966 to 1968, Secretary of Justice from 1960 to 1970, and Minister of National Defense from 1972 to 1986. And Riles' impeccable legal acumen enabled him to serve four terms in the Senate, where he also became the 21st Senate President during the 15th Congress from 2008 to 2013, she added. And go. Matapos nga naging balitang ito ay kumpirmado na kahihiyan ang inabot ni Agot Isidro dahil sa paghahamon Ito sa 31 million Filipino at mismo ang binoto ng sambayan na, na direct siyang nagtanggol kay Enrili at kinuha pa ito bilang presidential legal counsel at ayon pa sa kampo ng bagong pangulo ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Bongbong Marcos Jr. ay hindi nga daw matatawaran na naging serbisyo mm -hmm. ng former Senate President dahil sa kanyang talino, galing at tapang maipagtanggol lamang ang buong bayan. Looking forward nga daw marami sa ating mga kababayan sa sama ng bangyayari patungko sa naging relasyon ni President Bongbong Marcos Jr. at ang tayong panibagong legal counsel na walang iba kundi si former Senate President at ngayon ay living legend na walang iba kundi si Juan Ponce Enrile. At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng Dunggalo at 811. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah, peace out!